Ayan mga kapis daw, nag-deliver tayo kay Ma'am Jamaica yan. Dito yan sa Ordaneta. At ito lang yung kanilang lalagyan, no. 1,000 na 5 to 6 inches. Tapos may overflow yan sila. Tapos diretso doon sa ilog. Ano po yan? Bukal? Bukal yan? Ay, flowing. Libre lang. Ayan o, galing o. Si Ma'am Jamaica, sa Kabay-Kabay yan, si Ma'am Jamaica. Dito yan sa Ordaneta, ano? Saang part to? Ordaneta? Bulawin. Bulawin, Ordaneta. Tsaka libre po yung tubig nila dito mga kapish daw. Mas bagay to sa tilapia na naka-overflow. Tsaka hindi sila dito magkaka-ammonia oh. Ayan oh, limited yung tubig nila oh. Doon oh, libre din oh. Ayan oh. Libre yung tubig. Nawasa ba to? Hindi. Hindi, flowing nang galing sa pinaka-ilalim niya. Sa ilalim ng lupa lang. Oh. Bukal talaga mga kapish daw. Ang galing. So mas perfect dito mag-alaga ng isda. Yan.